Yung araw ay pupunta tayo sa murang bilihin ng mga seafoods. Dito lang yan sa Masantol Municipal Fishport na matatagpuan sa Barangay Bebeanak, Masantol, Pampanga. At yun na nga ang udyat ng pagsisimula ng bentahan. Dito nga ay lalatag na ang mga benta nilang mga isda. Meron din silang binebenta mga talaba dito, mga soy. Dito ay ikaw ang magpepresyo sa mga gusto mong bilhin. Kaya dapat may kasama kang marunong magpresyo sa gusto mong bilhin ng mga seafoods para makakamura ka sa mga bibilin mo mga isda. Ang mga mamimili ay bubulong ng presyo sa may-ari. Pipili naman ito kung kanino niya ibebenta ang mga tinda niya mga isda. Kaya dapat marunong ka mga soy. Anti mo yan, makalagyo na yan timano kan Joy. Karakalti salwan mga soy. Dito naman dapat alam mo kung maligi o mataba ang isang alimango para hindi mabigay sa iyo ang mga payat mga soy. Meron silang ginagamit na kutsilyo para masilip nila ang loob kung mataba o mapayat ang isang alimango. At dapat alam mo kung babae, lalaki o bakla ang bibilin mo. Kaya importante talaga kung may kasama kang marunong mga soy.